tapos na yung look natin. So, ayan, figure out na natin kung halata ba ang high-end versus sa regular makeup. You be the judge. Judge nyo na siya. Ayan, close up. Kahit ayoko ng close up kasi lumalaki mukha ko, close up ko para sa inyo. Welcome back mga makeup kadas! Ngayong araw, gagawin natin yung second installment natin sa Tipid Pa More series natin. We are going to do half high-end and half mura makeup. Before we start putting on the makeup, I'll show you what we are going to use. So, for the high-end makeup, we are going to use MAC Studio Fix Fluid. And we are going to set it with MAC Studio Fix Powder Plus Foundation in NC20, both in NC20. And set it with MAC Prep and Prime. For the cheaper version of foundation, we have makeup from MaryKay. And it's Timewise Luminous Wear Liquid Foundation. I'll be using Beige 2 and set it with Mineral Powder Foundation in Beige 2 as well for MaryKay. Start tayo mag-apply ng makeup. Unahin muna natin yung right side for the MAC. Or if kung meron kayong brush na stippling brush, pwede nyo din gamitin. Pero mas sanay kasi ako sa beauty blender kasi mas malamot siya sa mukha. Nai-irritate kasi yung skin ko pag natutusok ng brush. Ito naman tayo sa mas murang makeup, MaryKay, in Beige 2. Set na natin sila gamit ang Studio Fix ng MAC Powder Plus Foundation. I'll be using my fluffy brush from Beige Cosmetics. Another tip here is bago mo iset yung sa under eyes ng mata mo, make sure na wala nang makeup na naiwan dun. Paikot ang mata. Kasi, pag naset mo na siya, kiking-kiki na siya.
set ko naman yung MaryKay gamit na MaryKay Mineral Foundation Brush. I hope you see the difference. Sobrang simple lang din naman ng ng foundation routine ko. It's just using daily serum as my primer para hindi lang dry yung skin natin pagka nilagyan ng foundation. And then, liquid foundation, pinapantay ko lang talaga siya ng beauty blender. Tapos sineset ko siya ng powder para lang hindi siya oily. Kasi humid yung weather dito sa Philippines, kaya nangyayari sa sa skin natin, nag-oil up siya. Maglalagay muna ako ng kilay, tas balikan ko kayo. So ayan, nakabalik na tayo with kilay and eye makeup. Ngayon naman, mag-lipstick naman tayo. And we have something from MAC and Revlon. I also have lipsticks from MaryKay, pero hindi kasi sila magkasing kulay. I have darker red and skin tone and peachy ones, but hindi sila magkakulay. So, I'll be using something from Revlon instead. So, lagay na tayo ng lipstick on the hand side. Tapos na yung look natin. So, ayan, figure out na natin kung halata ba ang high-end versus sa regular makeup. You be the judge. Judge nyo na siya. Ayan, close up. Kahit ayoko ng close up kasi lumalaki mukha ko, close up ko para sa inyo. Lipstick. I also used MAC sa lipstick ng side na to, and then Revlon sa side na to. I should have used MaryKay. Meron ako mga MaryKay lipsticks. Kaya lang, wala naman silang kapares sa shade sa MAC ko. Meron akong pink na MAC. Kaya lang, pagdating naman dun sa MaryKay ko, mas, siya,
mas matingkad yung kulay. So, I think these two are the closest color, kaya ito na yung ginamit ko. So, pagdating naman sa, ano natin, sa pag-set natin ng face, sinet ko na yung right side ko na MAC Prep and Prime. And then, sinet ko naman si MaryKay ng MaryKay Finishing Spray. So, tignan na natin yung difference. So, makikita nyo naman, dito sa side ng MaryKay, nag-mattify siya. Nag-sprayan ko siya na finishing spray. Etong MAC, I don't know, siguro talagang naggandahan lang talaga ako dun sa prep and prime nila. Yun yung nagdala. Kasi magmukha siya natural. Kasi nag-blend in na silang lahat. Dito lang talaga sa mga cases. Dahil full coverage makeup si MAC, medyo parang na-emphasize yung texture ng skin. Compared kay MaryKay, dahil parang medium to light coverage lang siya. Pwede siya pang araw-araw. At kahit na may texture yung skin mo, hindi niya ma-emphasize. Ayan. Sa lips naman, makikita nyo, mas parang bright yung color ng alternative side natin compared dun sa high-end side natin. Dahil matte yung MAC natin. Pero medyo sheer siya ng konti. Actually, mas preferred ko tong side na to. Maganda yung kinalabasan ni side ng MAC, yung high-end natin. Kasi mukha siya natural. Pero, medyo ramdam mo siya na meron ka nilagay na makeup sa mukha. Unlike dito sa side ng MaryKay, yung medyo average makeup natin. Bukod sa hindi kita yung texture ng skin mo, is parang wala ka nilagay. Actually, maganda siya pang araw-araw gamitin. Bukod sa nakakatipid ka na, maganda din yung kinalalabasan. Hindi ko lang alam kung bakit hindi siya kasing sikat ng Maybelline, ng Loreal, na drugstore makeup. Pero I really love MaryKay foundation. Tsaka ginagamit ko sila in tandem with mineral powder foundation. Ito yung pinang-set ko. Although may translucent powder ako, good na din siyang pang-set. Kasi finely milled siya katulad ng Laura Mercier. Pero, parang mas gusto ko to. Kasi, dahil yung Timewise na MaryKay, hindi siya ganun ka full coverage. Nadadagdagan yung pagka full coverage niya ng mineral powder foundation. So, ayun lang. Sana marami kayong natutunan sa ating tipid pa more tips. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to hit that like button and subscribe button. Bye, MakeupKadas! Until next time! There's something I want, but money and time